tulong lang na yun tiyo. So, boss mo, tulong lang na yun video. Kinede, kinede! Kinede, king! Kinede, kinede! Ijak! Ijak! Pala gusto de. Parang gitu. Kabay sora dorok. Ano ka po ay hindi? Maradea guys. Zero nga meron po rele. Isa ka Terry. Puede, que te running the same way.
Atutu. Laporan dia, atutu na ito. Gusto mo iyak sa'yo ulit. Atutu. Kay, yay warnin mo yan. Ito yung sirigan. Ay, yun ang ito. Mayap, hindi ang klase mi rito. Aba. Rani happy apa para uri reti. Por seryoso po so. Ikaw rabi happy apa uri reti seryoso po so. Odolan lu gulapan. Rani happy ka. Sunod lolo. Apa di merah bawa yani. Bawa. Nantay mati. Arami. Aray na mo. Alam ko rin, wala mo na tayo.